Gusto mo ba maging successful sa buhay? If so, kailangan mo makinig ng mabuti sa video na to dahil isha-share ko sa iyo ang isa sa pinakmalakas na kalaban na nagpipigil sa iyo para maging successful. Para magsucceed ka sa career mo, or sa business at financial life, sa marriage at family, at kahit pa sa health mo. Sa madaling salita, kapag nasolusyonan mo ang isang malaking hadlang na to, you will be successful in every areas of your life. Kaya sana, manood ka hanggang sa huli. Maiksi lang naman to. Promise. So ano yung isang bagay na yon? Ano yung pinakamalakas mong kalaban kaya hindi ka magsaksit-saksit sa buhay? Siguro sasabihin mo, alam ko na yan, lack of money yan. O lack of connection yan, palakasan lang naman ngayon. O kaya naman katamaran yan. No. Hindi to nare-realize ng karamihan kaya naman this is very powerful. Ano ang pinakamalakas na kalaban ng great success? its distraction. Nabubuhay tayo sa mundo na punong-puno ng mga distractions. Kahit saan tayo pumunta, kahit ano pa yung ginagawa natin, meron at merong distraction na ready nakawin ang attention natin para mawala tayo sa focus towards the things that are important. Yung mga bagay na makakatulong sana ng malaki para maging successful tayo. Naging impatient na kasi tayo. Paano? Kasi nabubuhay tayo in a world of instant gratification. Kung may gusto kang kainin, umorder ka lang sa Food Panda or Grab food at dadali na yon sa bahay mo in less than one hour. Kung gusto mo manood ng movie, mag in ka lang sa Netflix. Hindi mo na kailangan mag kung kailan at anong oras ipapalabas yon. Kung gusto mo manood ng isang TV series, binge. Hindi mo na kailangan mag ng isang linggo bago mapanood yung next episode. At kung gusto mo ng girlfriend, hindi mo na kailangan manligaw ng ilang buwan. Ang kailangan mo lang gawin, Mag-swipe right ka lang ng mag-swipe right and hope na mag-swipe right din sila then boom instant girlfriend instant boyfriend Halos lahat ng bagay ngayon pwede mo nang makuha in an instant except success in business and finances success in relationships success in life sorry walang app para dito dahil focus is the key to success and distraction ang mortal na kaaway ng pagiging focus. Lahat ng highly successful na tao ay may ability to stay laser focus sa mga importanteng bagay na kailangan nilang gawin. So, paano mo yun magagawa? May ilang scientists ang nagsagawa ng pag-aaral tungkol sa deeper psychology ng distraction. Or ano ba yung main reason kung bakit hirap ang karamihan na masolusyonan to? Ang unang ginawa nila ay they remove the things na tingin nila ay sources ng distractions. Pinalitan nila yung cellphone na gamit nila from smartphone to normal old school na cellphone na kaya lang tumawag at mag-text. After nun, tinanggal nila lahat ng app sa computer nila at inalis yung internet access. Ang iniwan lang nila is yung word processor app. Unfortunately, na-discover nila na nadidistract pa rin sila kaya naghanap sila ng ibang solusyon like nilinis nilang mabuti yung desk nila, inayos nilang mabuti yung bookshelves, tinanggal lahat ng kalat na pwede maging sources of distraction. But it doesn't work kasi nagpo-focus lang sila sa external triggers dahil may mas malakas na source kung bakit tayo nadidistract at ito ay ang tinatawag nilang internal triggers. O sa madaling salita, yung mga uncomfortable emotion states na gusto nating matakasan. Halimbawa, kapag malungkot ka, we check Facebook. Kapag unsure tayo, we Google. Kapag board tayo, we check the latest marites. O kaya naman play video games o mobile legends, watch music videos or Korean novellas, o di kaya watch NBA highlights. Kahit ano, basta matakasan lang natin o hindi maramdaman itong mga uncomfortable emotions na to. Kaya naman, ito ang apat na techniques na makakatulong para sa iyo na ma-minimize kung hindi man ma-eliminate ang mga distractions. Ang unang kailangan mong gawin ay to plan your day. Ang daming tao pa din ang hindi nagpa-plan ng araw nila, which is a big issue kasi kapag hindi mo pinlano ang araw mo, somebody else or something else will plan it for you. May mga motivational guru naman ang nagsasuggest ng paggawa ng to-do list. Iniisip ko dati na once makagawa na ako ng to-do list, magagawa ko na lahat ng importanteng bagay na kailangan kong gawin. Pero na ko na most of the time palaging may task na naiiwan doon na hindi ko nagagawa. Kaya ang mas epektibo mong gawin, instead na maglista ka lang ng mga bagay sa to-do list mo, mag-set ka din ng allowable time para magawa mo yung bawat task na yon. Base sa isang pag-aaral, kapag na-distract daw tayo habang ginagawa natin ang isang task, it will take about 20 minutes on average para makapag-refocus tayo ulit to continue doing our work. At madalas mangyari sa akin to. Habang nag work biglang magnonotify notify si Facebook o si Gmail and before I know it, 30 minutes na akong parang tangang scroll up lang ng scroll up. Kaya naman napakahalaga na mag-set ka ng time mo in your day na kung saan dun mo lang i-check yung emails mo or Facebook, Instagram, Twitter, etc. Saka ka na ulit makibalita kung ano yung latest kina Zainab at Wilbert. Ano ba yung liminal moments? Ito yung idle time na meron tayo kapag nag-transition na tayo from one task to another. For example, kapag chinek mo yung Facebook mo right after your meeting habang naglalakad ka papunta sa office or work desk mo to work on another task, yung liminal moments na yon has just turned into a distraction. Kaya be mindful of those moments para wag mong hayaang ma-distract ka totally. Sa isang pag-aaral na ginawa sa mga alcoholics in the US na ginawa after the rehab program, na-discovery nila na ang number one na reason kung bakit gumagaling ang isang alcoholics na malabanan ng urge to drink ay hindi base kung gano'n sila kadependent sa alcohol. Hindi yung nangyayari sa katawan nila kundi kung ano yung mindset nila. Yung mga taong nananatiling sober kasi ay yung mga taong naniniwala na they have the power to control and stop yung urge nila to drink. Same goes sa karamihan ng mga distraction natin. Kapag iniisip natin na hinahijack ang brain natin at hinuhok tayong mabuti ng mga social media or video games, the more na hindi natin makokontrol o mailalagay yung mga to sa right places. Kaya huwag kang maniwala na wala kang magagawa dahil marami tayong pwedeng gawin to make sure we can get the best out of these products without letting them get the best out of us. Kung may napulot kang aral sa video na to, pakipitik mo naman yung like button. Salamat. Ang mental focus ay parang muscle. Ano yung ginagawa mo para palakasin yung muscle mo? You consciously train. You consciously exercise, di ba? Kaya kapag may importante kang task na kailangan gawin at na-realize mo na nag-start na mag drift yung attention mo sa ibang bagay, you consciously bring it back to the task. Kapag nag-drift away ulit, you bring it back ulit. That's how you build your mental muscle to focus at kasama ng apat na techniques na sinare ko sa'yo, when you practice it every day, soon you will taste success in every areas of your life. Tandaan mo, this is your life. Minsan ka lang mabubuhay sa mundo as you. So wag mo hayaang ma-distract ka sa ibang bagay na hindi naman ganun ka-importante. Be in control. At aside sa distraction, alam mo ba na may apat na maling paniniwala na maaaring nagpapahirap sa'yo ngayon? Alamin mo naman lahat yon sa video na to. Peace out.